Malapit na naman, lumuhod kang araw. Dilim ng gabi, darating na naman. Sa paghintay mo, isip mo'y naglalakbay, nakatanaw sa kawalan. Lumipas na naman ang isang araw sa buhay. Takbo ng buhay mo'y di mo na mamalayan. Sa bawat sandaling darating at papalang buhay mo. Isa parang ulan, kayamanan at lahat ng kalayawan. Napala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay madapat sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw. Para kang isang tupang ligaw. Para kang isang tupang ligaw. Magandang hapon po sa inyong lahat. Malugod na pagbati mula sa Archdiocese ng Filipino Mission sa ating pagdiriwang ng banal na misang Pilipino, sa mga miyembro ng parokya ng Our Lady of the Assumption, sa mga bisita at mula sa iba't ibang parte ng Toronto, at sa mga bagong dating na mga kababayan natin. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang ikatatlumput linggo sa karaniwang panahon. Ang mga alay sa Santa Misang ito para kay Narciso Ceci, Dan Colines Pendon, Virginia and Eduardo Arzadon. Ang ating pong kuro ay ang Handog Himig sa Diyos. Ang magmimisa sa atin ay si Father Lorenzo. Para po makasama tayo ng lubos sa ating pagdiriwang ng Santa Misa at ipakita natin ang ating paggalang sa ating Panginoon, pinapakiusap po na pakipatay ang inyong mga cellphones o kahit na anong electronic devices. Tumayo po tayong lahat at simulan natin ang ating banal na pagdiriwang. Magpiawit kayo sa Panginoon. Hallelujah! Magpiawit sa Panginoon. Purihin, purihin ang kanyang pangalan. Ipahayag, ipahayag ang dulot niyang kaligtasan. Magpiawit kayo sa Panginoon.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumenyong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapatid. Kamangha-mangha na marami ang hindi nakarating ngayon at maraming bakante. Siguro natakot sila sa weather, ano? Pero hindi sila natatakot sa end of times. Na kung papaanong ating readings ngayon ay patungkol sa huling sandali ng ating buhay sa daigdig na ito. At habang tayo ay nagdiriwang na sinasabi nating the end of the liturgical season in which, in the next 2 weeks ay magsisimula na po tayo sa season ng Adbyento. Sa mga pagbasa po natin ngayon ay maririnig po natin ang kung paanong the Apocalypse. Ang Apocalypse po ay ibig sabihin hindi po sa end of the world, but it's the end of times. It means that one day that we will be living in this world, and the Son of Man will come and then bring us to his home, and that is our heaven. While we are here on earth, it's a struggle because we experience pain, difficulties, problems, struggles in life, and so on and so on. But what holds us then is our faith in God. That's all we have. That's all we have to conquer, to deal with the problems of the world. Because without God, we don't know what's going to happen to us. We will be in despair. We will be in darkness. Through sins, we are living in darkness at all. And so through the grace of God, as we come together to celebrate Soul Eucharist, bring us back once again into the life of Christ, knowing that God is with us. Kaya po sa sandali pong ito nating Santa Misa, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos. Ikaw na nag-aalin ng mga kasalanan ng mundo, Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon,
papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan. Ikaw na nagsasabi ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, maawa ka. Ikaw na nag-aalay ng mga kasalanan ng mundo. Tanggapin mo ang aming kahilingan. ikaw na naluklok Sa kanan ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan. Papuri sa Diyos, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataasan. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan. Papuri sa Diyos, sa kahitasan. Papuri sa Diyos. Tayo'y manalangin. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong lagi na maging ikaliligayang ikaw ay paglingkuran, sapagat walang maliw at walang kahuliplip ang kasiyahan. Kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihan, nagpapairal sa tanang sanlibutan, sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Sa pagkakataong iyaon, darating si Miguel, ang makapangyarihang bantay ng bansang Israel, at magkakaroon ng matinding kahirapang hindi pa nangyayari kailanman. Ngunit maliligtas ang mga kababayan mong ang pangalan ay nakasulat sa aklat ng Diyos. Mabubuhay ang marami sa mga namatay sa lahat ng panig ng daigdig. Ang iba'y sa buhay na walang hanggan, at ang iba'y sa kaparusahang walang hanggan. At yaong may pagkaunawa at umakay sa marami tungo sa kabutihan ay magniningning na parang tala sa kalangitan magpakailanman. Ang salita ng Diyos. Diyos ko ang aking dalangin, ay ako'y iyong tangkilikin. Diyos ko ang
ang lahat sa aking buhay. Ako'y iyong tinutugon sa lahat kong kailangan. Ang biyayang kaloob mo ay kahangahangang tunay. Nabatid kong ika'y kasama ko sa oras-oras. Sa piling mo kailanmay di ako matitinag. Diyos ko ang aking dalangin, ay ako'y iyong tangkilikin. Kaya ko'y nagdiriwang, ang diwa ko'y nagagalak. Ang lagi kong nadaramay, hindi ako matitinag. Pagkat diyan mo ako tutulutang, ang mahal mo ay malaga. Sa balon ng mga patay, upang doon ay maagnas. Diyos ko ang aking dalangin, ay ako'y iyong tangkilikin. Ituturo mo ang landas sa buhay na hahantungan. Sa piling mo'y nadarama ang lubos na kagalakan. Sa tulong mo'y nagdudulot ang ligayang walang hanggan. Diyos ko ang aking dalangin, ay ako'y iyong tangkilikin. Diyos ko ang aking dalangin, ay ako'y iyong tangkilikin. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Bawat saserdote ay nakatayong naglilingkod araw-araw at naghahandog ng iyon at iyon ding mga hain. Subalit hindi makapapawi ng kasalanan ang mga haing iyon. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog dahil sa mga kasalanan, at iyo'y sapat na. Pagkatapos, lumuklok siya sa kanan ng Diyos. At naghihintay siya roon hanggang sa lubusang pasukuin sa Kanya ng Diyos ang Kanyang mga kaaway. Sa makatwid, sa pamamagitan ng isa lamang paghahandog, ay Kanyang pinapaging banal magpakailanman ang mga nilinis niya. Sapagkat ipinatawad na ang mga kasalanan, hindi na kailangan pang maghandog dahil sa kasalanan. Ang salita ng Diyos. Alle, alle, alleluia. Alle, alle, alleluia. Alle, alle, alleluia. Alleluia, alleluia. Alle, alle, alleluia. Alle, alle, alleluia. Alle, alle, alleluia. Alleluia, alleluia. Manalangin na walang humpay, samantalang hinihintay si Jesus na buong mahal. Alle, alle, alleluia. Alle, alle, alleluia. Alle,
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabaliting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sa mga araw na iyon, pagkatapos ng mga napakalaking kapighatian, magdidilim mga araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalawakan, at makikita ang anak na tao na nasa alapaap, dumarating na may dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na panig ng daigdig, at titipunin nila ang mga hinirang ng Diyos mula sa lahat ng dako. Unawain ninyo ang mga aral mula sa puno ng igos. Kapag sumisipot na ang mga dahon sa sanga nito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayun din naman kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga bagay na ito, malalaman ninyong malapit na ang panahon ng pagparito niya at nagsisimula na. Tandaan ninyo, magaganap ang mga bagay na ito bago mamatay ang mga taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Ngunit walang nakakaalam ng oras ng pagsapit na iyon, kahit ang mga anghel sa langit o ang anak man. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Dupuri ka namin. So in 2 more weeks, we will begin our new liturgical year with the start of Advent. And this end of the church's year, next week we will going to celebrate Christ the King. So, but this reading, the apocalyptic nature of today's reading can be frightening and disconcerting to us at first glance as we hear these words in our modern way of thinking. The book of Daniel talks about the end of times as a time of unsurpassed in distress, and at the end of end times some will live forever, while others will be in everlasting horror and disgrace. Mark's gospel tells us that the sun will be darkened, the moon won't give light, the star will fall from the sky, and the power in heaven will be shaken. What dark and jagged images we have in these readings. Kaya pagka naisip natin ang mga bagay na ito, talaga nakakatakot, di po ba? Minsan, pagka merong last time, merong sinasabi in the end of the world. And then yung mga tao, nagtaguan na. Marami nagsimba, marami nangumpisal. Puno ang simbahan. Nung matapos na sinabing fake news, na wala na yung mga tao, no? Hindi na bumalik. Meron sarili ng mundo. So here you are, Mark Gospel tells us ang lahat ng mga bagay nito na mangyayari. But this apocalyptic message brings us not only an expectation of the light to come, but also enlightenment of hope in the darkness itself. Pag sinabi nating apocalypse, hindi po ito yung naririnig natin, napapanood natin sa TV, yung mga movies, the end of the world. No, hindi po. Ang apocalypse, it means to say a revelation. Ibig po sabihin, may mga bagay tayo na before ay hindi natin alam, ang ngayon ay nireveal na. Katulad ng tinatawag nating the revelations of Jesus during at that time of the Old Testament, hindi nila alam, although nire-reveal na nila ang pagcoming of Jesus. That is the revelation. So apocalypse po ay considered as a revelation, ang pagpapahayag. So the book of the Revelation in our Bible po, the end of our Bible, the end of the book, ay tinatawag nating apocalypse or in English, revelation. So lahat po ito ay mga revelation kung ano ang nangyari sa buhay ng mga early Christians during the time of Jesus. Na kung paano merong mga persecutions, kung paano sila ay pinapatay, na kung paano sila ay nagtatago, at yung mga tao naman na iba, na patuloy pa rin ang kanilang pananampalataya kay Kristo no matter what happened. And so therefore,
they were in the darkness of their lives. So these readings then, in the apocalyptic tradition of Jewish literature, ay merong pong dalawang purpose. Una, they speak about the evils of the current age, kung ano ang nangyayari doon sa ating sitwasyon nito, kung paano ang darkness or evil one is going on. And in the trials and tribulations that are endured. But they are also called us to glorious age to come. Ibig pong sabihin ay hindi po iyon permanent. Ibig sabihin ay may mga bagay tayo na ikangay malalampasan natin ang kung ano ang mga nangyayaring darkness or tribulations or trials sa buhay natin. And so God promises us a future moment when He will intervene, when history as we know it will come to an end. And at that time, all evil will end, and the righteous will be saved. The coming of this future age brings hope to the oppressed, hope to those in pain and suffering. Ibig sabihin ay mayroong pag-asa. So, ibig po sabihin ay hindi tayo pwedeng mag-dwell doon sa trials and tribulations na ating ngayong nararanasan dahil meron po tayong pag-asa at alam natin ng Diyos ang siyang magliligtas sa atin. So in its context in St. Mark's Gospel, Jesus' pronouncement about the end of times comes just before the Last Supper with the apostles, leading up to Jesus' passion, death, and resurrections. And so therefore, in Jesus' life, this was a dark time in Jesus' life. The communities of the early church first heard this gospel in the midst of their own darkness as well, living under a cloud of fear and persecution. So we probably all have known darkness then in our own lives. Marami tayong mga nararanasan na mga ika nga ay madilim na pangyayari sa ating buhay. We can experience darkness in many ways. Disappointment, disillusionment, depression, loss, or despair. Darkness can come in the loss of a job, the death of a loved one, struggle in our family and personal life, addictions, or mental or physical illness. Darkness covered the whole city in Paris, as we all know, a few years ago, if you remember that. And we learned on a horrible terrorist attacks, sirens, blaring, blood of the road, sweeping relatives, nightmare, I played out on the streets of Paris. Meron pong 129 ang namatay, and then simultaneously attacks, and 252 were injured, and 99 of them were critical. Earlier in the same day, there were similar attacks in Beirut, Lebanon. There are insurgent wars and terrorists across the globe. And those with power and money accumulate more, some through a subtle terrorism and violence that slowly withers away, and the lives of those without. Hindi lang po yun ang nangyari. The night of the terrorist attack in Paris also marked the seventh, a major earthquake off the coast of southern Japan. Kung yun po ay natatandaan ninyo. And then the hurricanes in Mexico. Sa atin, sa Pilipinas, marami tayo, aside from the typhoons that are going throughout the year, almost 24, typhoons, or no, I would say, yung bagyo. Ano ba yung bagyo sa English? Storms. Yung mga storm, kasi maliliit lang yan, di ba? Yung typhoon, delikado yon. So marami minsan, pag mataas na taas na yan, then nagiging typhoons. And then napakarami na po yun throughout the year. At every year, ganun po, no? Kaya lamang, in the 2019, alam natin ng isa sa pinaka-trials and challenges ng ating mga Pilipino sa Pilipinas. I'm sure na meron kayong mga kamag-anak na na pinsala ng mga calamities sa Pilipinas. Remember in 2019, merong mga iba-ibang mga earthquake na nangyari sa Cotabato, San Sardes, mga Bisaya. Marami man tayong mga brothers and sisters who are also suffered from that. And then, of course, they all experienced disaster, death, and disease. It was a kind of period seemingly sunod-sunod na nangyari sa ating bansang Pilipinas. So that was in October. At alam natin na nangyari doon sa Taal Volcano in January, di po ba?
na kung paano ang lahat ng mga eredong pati yung mga bahayan, mga animals, at saka kung ano-ano ay nawalang lahat. Hindi lang iyan. Noong February pa, makita natin na kung paanong nagkaroon tayo ng tinatawag na animal virus. At higit sa lahat, ay yung ating ditong pandemic in March. So sunod-sunod na mga nangyari sa atin sa bansang Pilipinas. But what holds those people, sa Pilipinas, kung paano sila nakabangon, it's so amazing. Hindi lamang sa kung ano-ano, isang tao na na-interview doon sa calamity, doon sa Taal Volcano, na kung paanong nawala lahat ang kanyang ari-arian, nawala lahat yung kanyang bahay, And then siya na-interview na mayroong mga mud sa mukha niya at sa kanyang katawan just to survive and kung ano man ang pwede niya makuha doon sa kanyang kabuhayan. Ang sinabi niya ay ganito, okay lang po, makakasurvive po kami sa tulong ng ating Panginoon. Could you imagine that, saying that? In the difficult times of trial in their lives, nandoon pa rin ang pag-asa nila sa Diyos. Kung ang taong ito ay walang pananampalataya sa Diyos, ano ang mangyayari sa kanya? Despair. Di po ba? Despair. Maloloko na yan kung ano mangyayari. Saan ka kukuha ng mga gamit mo? Saan ka kukuha ng bahay mo? And yet, in spite of all of this, nakakabangon sila. Nakakasurvive sila. Maraming tulong ang dumarating sa ating mga Pilipino. At higit sa lahat ay sinasabi nilang, God will help us. Ngayon, ito ay nangyari sa Pilipinas sunod-sunod. And how much more here in our country and around the world. 20 months ago, everything's changed. As if someone pulled the plug. Life as we knew it, everything changed. All was different uncertainty for the future. And so for the past 20 months, we recall that our homes have turned into virtual tombs during this time of our quarantine. Our streets have turned empty. No public transportation. No business establishments were closed. Churches were closed. Our voices have been silenced. We have been shrouded by fear, bound as it were by the terror and anxiety of getting sick with the coronavirus, or causing our loved ones to get sick, especially our elderly and the vulnerable ones among us. Those of us who were contracted the disease were isolated, made feel like they were lepers. Some of them needed help, cannot get it. Some needed ventilators and equipment was not available, like what happened in India. Could you imagine that? So at this present situation, we worry about our own health of loved ones. Previously unknown, unused concept like quarantine, lockdown, self-isolation, face mask, social distancing, vaccine protocols, vaccine passport, and so on. This is only part of our brain now in everyday life, don't we? For us priests, as we can imagine, we worry many things. We worry about, how we going to kind of promote and then, of course, to kind of bring the idea of what the diocesan guidelines when it comes to protocol, to implement it, to implement the public health at the same time. And so many people, as we all know, they don't follow the rules. Mayroon sa ating tinatawag na matitigas ang ulo. When it comes to that, ayaw nila magsuot ng mask, ayaw nila ng social distancing, and so on and so on. Ayaw nila magpa-vaccines, and so on and so on. And yet they go to a group of so on and so on. But again, the problem is not about all this kind of stuff. The problem is about how are we going to implement of all of this? How many people we can safely fit into the church? Alam niyo po na marami po nagagalit, no? Lalo na doon sa ibang mga parokya, luckily dito po marami po tayong upuan. At pagka nag-overflow po tayo, and then meron po tayong basement. Sa iba pong parokya, alam niyo po, mga tamang Katoliko doon nagagalit. Bakit po? Kasi hindi na sila makapasok sa simbahan. Kaya ang sabi nila, hindi na ako magsisimba.
Dahil ngayon lang ako nagsisimba at papasok, babalik sa, sa simbahan after many months. And then pagdating dito, hindi ako makapasok, close down na. Di po ba? And so, we struggle with our own faith. We struggle with all our ideas and so on and so on. Kaya nga kami, hindi namin alam kung paano namin gagawin. Marami kami mga emails na tatanggap, marami mga complaints, lalo na yung mga different groups. Father, kailan po kami magsisimula ng prayer groups? Kailan po tayo magkakaroon ng meeting and everything? And I said, well, as long as you understand the rules. Kasi po, meron po tayong mga ibang mga matitigas talagang ulo. Kaya pag sinabi mo, payagan mo yan, and then mangyayari, tanggal sila ng mask, and then dikit-dikit sila, and then bahala na kung ano mangyari. So pero kapag nasaraduhan tayo, and then who is to be blamed? The pastor at the end of the day. Bakit ko pinayagan itong mga ito? And so this is all the stress, no, na aming nakukuha. Hindi lang po yun, paano kami bibisita sa mga bahay-bahay, sa mga may sakit. How to meaningfully connect with parishioners. How to live stream mass. How to Zoom. How to balance. COVID-denying individuals and COVID enthusiasts for vaccine and then contra vaccines and so on, to be strict or to be lax. All of this put on our heads and everything. What to do then with all these pressures and everything? And how do we understand and deal with the different darkness that surround us? Well, I came across of this article by acclaimed poet Mary Oliver. Oliver wrote about darkness in a short poem entitled The Uses of Sorrow. She explained that this poem came to her in a dream after the death of her lifelong companion. Oliver writes, someone I love once gave me a box full of darkness, and it took me years to understand that this, too, was a gift. The love we are called to as Christ's disciple, as human beings, can bring us great joy. But our experiences as a disciple also can bring us pain and darkness. All of this makes up our journey. We can relate this to the darkness that Christ's disciples experienced with their Savior and Redeemer was brutally killed on the cross. Now think about how when loss occurs in the death of a loved one, we grieve and mourn. We feel the emptiness in the pit of our hearts. Yet at the same time, we celebrate love and life of our deceased loved one, and how that life was a gift to us and gift to others. A box full of darkness may not seem like a gift at all. It might be anything but a gift at first when we are struggling to come to terms with the darkness and loss in our lives. But in time, darkness can give way to awareness, to forgiveness, to understanding, and to peace, and strengthen us on our journey. We then came appreciate what comes out of the darkness and what we can gain from it. Just as the apocalyptic message from Mark Gospel help us to understand the darkness in our lives, the journey of the Jewish people in the book of Daniel brings us a message originally written for a community of persecuted Jews. Daniel spoke to the community at a time of unsurpassed distress. But the message and reassurance from God is that they have nothing to fear, that they will be brought to new life, that they will shine brightly like the splendor of the firmament of heaven. This message still speaks to all of us in our modern era, in our present situation when we are still struggling with this pandemic. Each time we gather together around the Lord's table to celebrate the Eucharist, we remember how Jesus faced the darkness. We remember and we give thanks for the gift that He has brought out into this darkness. We celebrate Christ's death and resurrection with hope that it gives us to face the darkness of our own lives. Christ went to the darkness so that you and me would have life as our journey here on earth. We are called then to gain understanding from the darkness and hold to the light that Christ is to us and to our world. And so, my dear friends, as we mark the end of our liturgical year next week, perhaps we are at a point when we are experiencing great darkness in our lives.
but we will enter a period of waiting in the beginning of new liturgical year in Advent, where there is the promise of a great light in the birth of Christ. We trust that the darkness of this pandemic and the darkness in our own lives, perhaps not what it seems on the surface, that it is not something permanent. We are called to cling to the radical commitment that is the hope of our faith, as God promises us hope even in the midst of the brokenness and darkness of our world. Yes, our hope goes beyond our words and our prayers. It is indeed the light of Christ shining in the darkness. And while we are still living in the darkness of our lives, do not forget to always hold on the cross of Christ so that you will not fall down and you will also receive the victory that the cross can bring. Tumayo po tayong lahat at sama-sama nating dasalin. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristong isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Pinako sa krus, namatay, nilibing. Nanawag sa korona ng mga yumao, na may katlong araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat pa rin dito at huhukom sa nabubuhay at nangangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panalangin ng bayan, ipinaalala sa atin ngayon ang ating pananampalataya, tayo papalapit na sa bagong langit at bagong mundo na nagpapasiyahan ng ating asal sa buhay na tawa. Sa harap ng ating mga pagkukulang, idalangin natin sa Panginoon ang kailangan nating tulong para tayo maging lalong tapat. Ang ating pong itutugon, mahabaging Panginoon, dinggin mo kami. Ulitin po natin. Mahabaging Panginoon, dinggin mo kami. Para sa buong pamayanan ng mga mananampalataya at mga namumuno rito, nawa patuloy silang maging saksi sa tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan. Manalangin tayo. Mahabaging Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating mga pinunong politikal at pambayan, nawa ay huwag nilang kalimutan na dapat nilang panagutan ang anumang sama na kanilang ginawa at ang mabuting di nila nagawa. Manalangin tayo. Mahabaging Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga labis na nahuhumaling sa interes na material, nawa kailanmay huwag nilang makaligtaan ang mga katunayang naghihintay sa lahat ng tao sa wakas ng panahon. Manalangin tayo. Mahabaging Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga pinanghihinaan ng loob dahil sa marami nilang pagkabigo sa kanilang buhay at kasaysayan, nawa makahango sila ng ginhawa at inspirasyon sa katiyakan ng matagumpay na pagbabalik ni Kristo. Manalangin tayo. Mahabaging Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga kapwa nating nasa bingit ng kamatayan, nawa salubungin nila ang Panginoon ng may matatag na pag-asa sa kanyang mahabaging pag-ibig sa tulong ng ating pamamagitan. Manalangin tayo. Mahabaging Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating lahat at sa ating mga mahal sa buhay, nawa huwag tayong mabahala sa mga bali-balita
tungkol sa nalalapit na katapusan ng mundo. Bagkus, maging handa sa pagsalubong sa Panginoon sa pamamagitan ng pamumuhay na tapat sa Kanya. Manalangin tayo. Mahabaging Panginoon, dinggin mo kami. Tahimik nating ipanalangin ang ating mga pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Mahabaging Panginoon, dinggin mo kami. Panginoong Diyos, darating ang iyong anak na si Jesus upang hatulan ang mga nabubuhay at ang mga yumaong. Itulot mo mabuhay kami sa iyong pagpapala ngayon upang sa araw ng paghuhukom, mapatuloy kami para mabuhay sa iyong presensya magpakailanman. Ito'y Amen. Sumasamo kami sa'yo, makapatinyaring alay. Panginoon, tanggapin mo itong anak at tinapan. Sa'yo po naging handog, taos pusong pagsitisig. Ilayo mo sa panalig at sakupin sa pag-ibig. Dinggin ang aming dalangin, yaring alay at walhati. Lahat kami ay palain at kukupin sa iyong piling. Buhay namin nakalaan, sundin ang iyong kalooban. Lugod naming paglingkuran, layunin ng kaharian. Panalangin tayong lahat, mga kapatid, upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa boriyang sambaniyang banal. Ama naming lumikha, pagkaloob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming alay, upang ang kagandahang loob mo ay aming makamtan, at ang bunga ng walang hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos at pag-iral. Sa pamumuhay namin araw-araw, tinatamasa namin ang iyong pagmamahal sa pag-ibig mong ipinunla sa sangkatauhan. Ang Espiritu Santo ay unang aming bigay na anak mong naglagak sa amin ng katiyakan, nakalaang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, uspos ng luwalhati ang langit at lupa. Hosana, Hosana,
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya na sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay gunitahin, sarili ay inihain, bilang pagkaibigin, inagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Ang mga ginagawa po namin ngayon ang pag-aalaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniali namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbang laganap sa buong digdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Tomas ng mga Obispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalo-lalo na yung ating mga minamahal na yumao sa digdig na ito, na kung paano ang kanilang mga pangalan ay nakasulat sa buhay na aklat ng Diyos. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Biring Maria, ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol, lahat ng mga banal, na namubuhay dito sa digdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, tayo pong lahat ay tinuruan ng ating Panginoong Kristo na manalangin. Kaya sama-sama po natin ngayong awitin ng panalangin itinuro niya ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasahin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa, parang sa
Hiniling namin kami idiya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw ligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat sa'yo'y nagmumula ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian. Magpasawalan Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumenyo. Magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa bawat isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, ito po si Kristo, ang Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayong lahat na tatanggap sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang, igagaling na ako. Dakilang pag-ibig saan man mamahal, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Inipon tayo sa pagmamahal ng ating buong
mahalin ang bawat kapatid at kapwa. Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Iwasan lahat ng pagkabuot, pag-alinlangan at yangon. Sundin ang landas ni Jesucristo, at ito'y halimbawa ng Diyos. Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan.
Tayo'y manalangin. Ama namin mapagmahal, sa pinagsaluhan namin ng banal na pakikinabang ang aming nawang pag-ibig, ay lalong madagdagan na ginawa namin sa pag-aalala sa anak mong mahal, na nagutos si pagdiwang ang huling hapunan, sa pamagitan ni Kristo kasama ni Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Maupo po kayo sandali para sa ating announcements. Una po sa lahat ay yung ating second collection for next weekend for Shepherd's Trust. Ito po yung para sa mga retired priests. Ano po? So after po ng 75 years of years old and many years of service in the church, so kailangan po silang mag-retired. Kaya lang po, wala po silang place to go. At alam natin ang income ng mga pari ay hindi naman gaanong kalakihan, just enough to buy for other things. Kaya pagdating po ng 75, sila po ay on their own already. Kaya yung iba po ay they lived in the apartments. Alam natin ang mga apartments na napakamahal para lang sa isang tao. Kaya nagkakaroon po tayo ng second collection para sa Shepherd's Trust, para po dun sa mga pari na sila po ay nag-retired at the age of 75. Actually, the priests, they don't retire, basically. They expired. Kahit po 75 sila, patuloy pa rin po ang servisyo nila, di po ba? Kaya po ako matagal pa bago ko makuha yung benefits na yan, sa mga 75 pa. Bata pa ako, mga around 57 lang po ako pagka gano'n. Sabi ni Bay, ay bakit kami ka, bata-bata mo nasa kabatanda na po ako. Bakit ganyan, 57 ka na, napakabata mo. Sabi ko, wala akong stress. Wala akong stress sa asawa. No, I'm just kidding. So dahil po dito I would like to ask to be generous. At alam natin na malaki ang makikinabang nito, lalo-lalo na kay Father Ben. Pagdasal po ninyo si Father Ben, alam po ninyo na si Father Ben ay sick leave ngayon dahil po doon sa kanyang dating problema, dahil doon sa kanyang puso ay laging umaalab sa pagmamahal sa inyo, kaya yun, nagdadanas ngayon ng sakit sa puso, di ba? So ngayon po, hindi na po siya pastor ng ng St. Therese, the Shrine of St. Therese, Scarborough po. So siya po ay sick leave ngayon, at sabi ko po, patuloy niyo po siyang ipagdarasal, at malaki po makikinabang niya dito sa Shepherd's Netro kapag po siya in 65 years, God willing, ika nga para bagang mas malakas pa siya sana, and then of course, ay makuha niya ang benefits nito po. So malaki pong tulong ito para sa kanya po, lalo-lalo na siya ay nag-serve dito sa atin sa loob ng labing isang taon, I believe, Napakatagal na panahon, ibinuhos niya para sa paglilingkod sa inyo. So I think it's time for him to give him, the benefits for this one, and then at the same time to continue to pray for him. The new Sunday Missals at the calendar po ng 2022 available po ngayon. So after the Mass, you can buy your own. And yung pong missal ay dati po ay nilalagay po natin sa pews. Ano po? Ngayon ay hindi na po kailangan ilagay diyan dahil sa contamination of the virus. Lahat ay humahawak kung ano nung mga nakikita natin mga germs, doon sa missal. So you can buy for your own personal use, and it's important na pagdating ninyo dito, nabasa ninyo yung mga readings, and then may mga prayers din po doon sa likod ng hymn books o ng missals. So it's very helpful po para sa inyo. Ano po? So it's $5 po. Yung calendar po is only $5 din. Ngayon meron pa kami natitira ng 2021 calendar, so kung gusto po ninyo 90% discount. Magagamit mo pa ng 2 months. Tsaka po may mga rosaries po tayo doon, so you can just stop by there if you would like to buy something. Just to remind po yung First Holy Communion, yung pong ating rite of enrollment, First Communion and Sacrament of Confirmation. But this coming November the 27 and the 28th, ay meron po tayo a rite of enrollment. They can pick only one Mass to attend. At they can still continue to register until the end of the month. Yung mga tao po na hindi pa nakakachansa na makapag-register for this First Holy Communion. And then of course, the closing liturgy and program for the Quincentennial celebration is going to happen here on December the 1st at 4 p.m. by Cardinal Thomas Collins. And then by 16, it's going to be open for the public. And so if you want to attend at 4 a.m. in the evening,
And then in the afternoon, rather, you're most welcome to attend for the closing liturgy and program for the quincentennial celebration. Then finally, po tungkol dito sa ating yearly envelopes. So it's going to be different this year. Kasi po before, every year, you have a different numbers. Ano po? So you pick up your numbers every year. So ngayon po, ang mangyayari is gonna be your permanent number. So if you pick your envelope this coming year, for next year rather, and then that's gonna be your permanent number. Unless there is no, it's not active for the whole year, then it's going to go and give it to somebody else. But as long as you're using that envelope every year, that's going to be your permanent number. So by next 2 weeks po, i-open po namin, and then you can pick up any number. Just make sure that you write down your name, your address, and that phone number so that for verification and identification, so that it will be entered into the system. Paalala lang po na yung mga iba pa na gumagamit ng envelope numbers from 2000, please disregard those envelopes. Do not use those envelopes from the last year. Hindi na po ninyo envelope yon. Kasi po, iba na po every year eh. Ano po? So, kapag ka ginagamit mo po yung 2020, hindi po yun in-number ninyo na. Kaya pag nag-donate po kayo, ginamit po niyo, mapapunta sa ibang tao yung donation ninyo, hindi mapapunta sa inyo. Kaya it's very important po na lahat po ng mga year pass, wag na po ninyong gamitin po yung inyong envelope. Then finally, it is important that in that envelope, yung pong inyong yearly envelope po, ay nando po lahat yung mga second collection throughout the whole year. So there will be no longer people going there and giving you envelope except for those people who don't have. And then nakasama na po lahat niyo. So every week ay naando na po yon, and then get ready for you so that you don't have to receive that 1 week prior to, for the second collection. So lahat po nandoon na lahat po. Ang importante lang po dito ay that do not use that envelopes for 2022 just only in January. So don't use that prior to. Okay? So dahil po ay magkakagulo po ang system pagka ganun po mangyayari. So kasi wala pa naman tayo sa 2022, kaya wala po hindi niyo pwedeng gamitin ang 2022, gamitin lang po ninyo ang 2021. Regardless of using your envelopes or not, and then importante po ay every time that you're going to give a donation to the church, I would like to encourage you to use the envelope or identified and put your name, your address, your phone number, and so that it is going to your account, and at the end of the year, then you will receive the income tax receipts. Ano po? It's very important po yon. So basta pag nagbigay po kayo ng donation, regardless that you're using the envelope, and then the other one, or the regular non-identified envelope po sa the back, and then it will go directly to your account. And we also encourage you to use the PAG. Now, in the bulletin today, I put all the beneficial of using the envelopes, the yearly envelopes po, no? Hindi ko na po babasahin, bahala na lang po kayong pumikap ng bulletin. Kasi po dito, meron tayong almost 10,674 household parish families. Yun na nakaregister. Ang dami, di po ba? Pero, nasaan po yung mga tao na yun? Yung iba hindi na active. Kaya, we're going to clean up our data system, para po tanggalin yung mga iba pong mga pangalan na hindi no longer over there, para malaman natin kung talaga sino po talaga yung mga regular na nagsisimba po at gumagamit po ng envelopes. However, if you are going to use the envelope regularly, please, I encourage you to use the envelopes. Ano po? Yung pong yearly envelopes. Pero kapag let's say po, may mga tao po na nagbibigay lamang ng once a month, and then they give the whole lump sum for the whole month, and then that's fine. And then all you have to do is to use one of our envelopes that are at the back, and make sure that you put your name, your address, and then you can donate your donations. It will be added into your account. But you don't need to get that envelope because there are weeks in it, that's every week. And it's gonna go 2 ways. Kapag yung iba po kukuha, and then hindi naman po gagamitin throughout the year, and then sayang din po yun, ano? Or gagamitin mo lamang kapag let's say in mga special occasion, you don't need to use the envelope, and then you just use any envelope there at the back. Ngayon po, yung pong mga parish registration, I will going to explain that in the next few weeks, para maintindihan po natin kung sino yung mga members po ng ating pong community of Our Lady of the Assumption,
at kung alin po yung mga hindi nakaregister. Kasi tayo sa Pilipinas, hindi kailangan natin mag-register, just pasok ka na lamang doon sa simbahan, okay na po yun, ano? Wala na pakialam. Dito po sa Canada, kailangan po lahat ng mga members kailangan magpa-register po, no? Kasi sa atin sa Pilipinas, sanay na po tayo, kumano tayo ng sine, di ba? Before, I don't know, when I was watching movies there in the Philippines, I'm sure you can familiar with it. You know, pagkapasok mo doon kahit kalahati ng show, you can go in anytime, di ba? And then pwede ka pa mag-stay doon and then kunin mo yung the first half of the movie and then napanood mo na yung buo, no? Ibig sabihin kahit anytime pumasok ka sa movie, mapapanood mo rin yung buo. And then ika nga para bagang ibig sabihin in any time. But dito po hindi po kasi kailangan po natin ay bali magamit po natin yung envelopes na yon and then throughout the year po, no? And then dito po ay makikita natin yung tatlong importante why we are using the yearly envelope or the weekly envelopes. One is participation in our parish. It means that you are actively involved. You know, so records po namin yon. Kasi meron po kasing mga bagay na yung mga iba po na humihingi ng pastoral letter, hindi po namin kailangan kasi titingnan po namin yung database kung kayo nakaregister or not. Or kung kayo ay actively involved in the community in that way. Then meron tayong tracking giving for tax purposes. So lahat po ng donation is we are giving you the tax receipts at the end of the year. Then finally, the information changes from phone numbers to name changes. Sometimes the church is the last to know of a change to your information. Kaya napakadami po nating pangalan na nandoon sa data system natin. So we will go into clean those and then with your help po. So basahin na lang po ninyo and the rest of the information and then so that you will have an idea. And then next week, God willing, and then I will discuss about who are those members of the parish community and who are those not members of the parish community. I mean, registered members. Ano po? Hindi po yung mga pumupunta at mapasok sa simbahan. Yun lang po nakaregister. But how important it is to be registered in the community. Salamat po na marami. Sumainyo ang Panginoon. At pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Tapos na po ang ating banal na misa, humayo po tayo tagliyin ang pag-ibig ng Diyos at pag-ibig sa kapwa-tao. Purihin po natin ang Panginoon. Kaya pala may udapin ako at mayroon ding umaga. Ayupan nating magunita, buhay natin sa tuwina. Kung tayo ay bigo sa ngayon, ay dapat ding umasa. May bukas pa namang darating na maligaya. Hindi matatanggihan ang hapon at umaga. Tulad ng buhay natin ngayon, may luha at ligaya. Habang tayo ay nasa mundo, may hirap at ginhawa. Lahat tayo may kapit-hapon at may umaga. Kaya pala'y may ating gabi, malapit ng umaga. Laganap ang silaw sa silas ng sariwang araw. Ganyan sa ating sambayanan, siya'y ating kapiling. Masigla tayong maglalakbay na may pag-asa. Magdiriwang at pagsasaya, ang luha ay pawiin. Nating ang ating tanglaw, walang sakit-piling. Ang buhay sa kanyang lupain, mangayang nalasapin. Ang bayan ng Diyos sa darating, magiging atin.